nagseselebrar. Nandito lahat, si Madam Bet at Madam Karangal. Madam Bebet at si Doktor natin, pasensya na at medyo nakalimutan. Pero ang importante, masaya tangini, halong Kapampangan at Tagalog at Tito Kenny. Eniping mimosa, pagselebran mo, ingka kong kakanta, isipan kuya mo, kayang makabilang makari-making kanta. Anya pa salamat tamupin, hindi nung mayo payang eni. Pasalamat tamong dulen at pasensya na ka. Eke akong posting kanakong kanta, anya isipan ko yun. Pero makanyan man, salamat ngini, palakpakan tayong sarili tamo. At natapos din natin sa tulong ng Diyos natin ang Ama Korgop na sa ating ibinabahagi ng ating lahat. Ito'y tunay natin at natapos tayo. Pasalamatan natin ulit ang may kapal at siya ang nagdala sa atin dito. At ako nga pala si Rod White, Rod Baluyot ang tanyag ko. Bansa. Salamat ngayon o kaibigan, pero ang kantang to hindi ko tulin niya. Pang-female voice ito, kaya namamalat. Iba ang voice ng male, alam niyo mayan. Thank you.